see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Good morning, guys. Today is Monday, April 5, and hindi ako nakapag-edit kagabi nung sabi ko mag-edit ako. Hindi ako nakapag-edit kasi antok na ako. So ngayon pa ako mag-edit. Ng oras na pa 6:07 ng umaga. Tulog pa yung mga bata. Si Jan nandun na siya. So dito tayo mag-work. Meron tayong space dito para mag-edit. Office, sabi nga ni sa office ko daw. What? Zachary? Akala ni Jen. Gising na kasi si DJ. And then, may narinig siya. Akala niya si Zach. Naghahanda na sila. Wala pa. Tagal-tagal pa ako dito. Was it Zach? Dreaming. Prepare niya na yung breakfast nila. Hiya, good morning. Ayan si Kuya. Good morning, Baba. Hey, Sugar. Good morning, Zach. Sunod-sunod na sila. Honey, morning. Oh, may ubo pa rin siya. Come on. Eat now, Kuya. So, yung breakfast ni Kuya ay yung Milo na cereal. Ito. Go eat na, Kuya. Hi. Hi. How are you, Baba? Sleepy pa? Zach. Good morning. Good morning. Ay, ang nakasumpa kayo. Nakasum kayo. Alis na si Jan tsaka si Kuya mag-golf sila. And imimit ni Jan yung kanyang customer sa sa charter. Naging friend niya rin na din yun after nung kasi laging every tuna fishing nagcha-charter siya kay Jan. Tapos pag pumupunta si Jan dito sa Melbourne, nagka-catch up din sila. Okay. See you, Kuya. Magpa-practice. See you. See you, Kuya. Bye. Yeah. Love you. Thank you. And, ayun si Kuya. Bye-bye. Bye, Mommy. Bye-bye, Kuya. Yeah. Yeah. Bye-bye, Mommy. Where's the key? Do you think we need a mask for the kids on? Under 12, my mask. You sure? Are you sure? Because they are coughing. Yeah, just put that in your like this. Okay, Zach? See you, Jack. So, magpa-practice si Kuya kasi bukas ang golf competition ni Kuya. And kami, hindi kami sasama. See you, Baba. Okay, good luck, honey. Are you gonna meet Rob? You're going to his house. Pupunta pala siya doon sa bahay. How far? His house? An hour? Where are you gonna? Because of the traffic. But the golf is only 15 minutes. No, his house is half an hour, another half an hour to golf. But where are we staying? Where he's playing tomorrow is only 10 10 minutes. minutes from here. Okay. See ya. Where's the key, Han? Our key? Do I have to use this to lock? Okay. Same, love you. Still editing, guys. Anong oras na? 7:20. Hindi yan yung tamang oras kasi yung Victoria, 30 minutes ahead sila sa SA. 7:50 na. Si Holly, kanina nag-ask siya kung may rice daw. Do you wanna eat rice, Holly? Yes, please. Okay. May rice tayong dala, diba? So, kunin ko lang. Wait lang, guys.
So, eto na yung rice. And eto yung adobong kangkong. Adobong sitaw na may pork. Yan, itsura niya. Hindi ko siya initin lahat. Not yet. Good. Sumisimit na siya kung sabi ko. Oh. Mag-round 2. You want more? Huh? How about you, Sak? You want more? Huy. More pa. Round 2. Ayan, round 2 namin to, guys. Who's gonna... Make dip. Sige, pakainin ko ulit sila, guys. Eto, last na ni Sak. And alam nyo ba, nag-uunahan sila. May pa-touch wood sila kung sino mauna mag-touch wood, mag-touch ng couch. Okay, come on, Baba. Last one. Iba rin yung kutsara ni Sak tsaka ni Holly. Ito kay Holly. Okay. Oh, muubos siya. So, tapos na silang kumain. And yung mga natira ay mga taba. And eto, itry ko na to. Eto yung sparkling yogurt. Made where ba to? Made in Korea siya. Matatry na natin. Yeah, matatry na natin. Korea. Pero yung mga nakikita ko sa Korean, ano yun? Parang pure yogurt. So, ayan. Try natin. Abango siya. Parang nga siyang ano, masarap siya, pero ang in-expect ko yung ano, yung napaka-milky. Parang nga siyang Sprite na may yogurt. Wanna try? This is Holly. This is Holly. This is Sak. Try. Come on. You don't wanna try? Try, it's yogurt. This is different from the other one. Kasi kahagabi, trinay niya yung isa. Linigok na kung sa Bicol. Oh, Baba, this is yours. Ayan, nag-start na ako ulit mag-edit. What did you say, Baba? Somebody didn't took our cards. I'm not sure. Mine. Easter Bunny took yours? It was on the table, right, Holly? Was it there? Did you see Holly on the table? No. No, so maybe Easter Bunny took it. You think so, sir? Yes, he took mine. Okay. I made a face of Easter Bunny. Yes. So I think Easter Bunny took it, Baba, because it I wasn't. didn't put it on the table. Yes, you did. Yeah, you did. No, I didn't. Yeah. I know. Yes, because you were asleep. Saka took it from the door and then put it on the table. Remember, Sak? Yeah. Yeah. Easter Bunny took your cards. You were in bed holding. That's right. Yeah. Oh, it looks nice on you, Baba. You can wear it today. Okay? Alis na tayo. Come on, let's go. Punta tayo dito sa may antique shop. Sana open. Parang hindi siya open. Ayan, oh, antique shop. Tingnan. Oh, wait, Sak, where are you going? Ah, wala. Sarado. Sayang, close siya. Ang cute pa naman ng lalagyan ng sing-sing pa naghuhugas ka. Ayun, $3 lang. Maganda na. Sayang. Okay, come on, let's go. Sarado yung antique shop. Bukas raw magbubukas 9:30 morning. Come on, let's go. Huh? But it's only open. Which one? The other door? I don't know. What did you do, Baba? Yung isang shop kasi nakalagay close. Tapos pagbukas ni Holly, bukas. So, sinara namin ulit. Dito kami sa reception. Kasi siya yung mag-organize ng taxi namin papunta sa mall. Baba, are you excited? Ayan na siya. Okay. So, eto na yung taxi natin. Come on. Okay. Go inside. Maybe within 5 or 10 years. This Yes, you will before you. Huh? Yeah, Maya. Come on. Dito kami guys sa Chadstone. We can hold mommy's hand. Come on, hold mommy. Sa laki ng Chadstone. Hindi ko alam kung saan kami papasok. What do you wanna eat, Sak? What do you wanna eat? So, ayan. Shops. This way. Okay. That way. Come on. Sabi sa akin ni Sak, may nakita siya. What did you say? Sushi. Kasi maraming ano dito. Pang eto.
Shanghai. Ayan. Shanghai restaurant. Kaso, ang haba ng pila. Ayan dyan, oh. Mahaba ang pila. Yes? Tell you what I can do. Yeah, wait. Tapos may Starbucks. Ayan si Starbucks. Eto, restaurant din to. And meron pa doon. Ayan. So, ano sa... Later na lang, we wait for my friend, okay? What? I'll tell you what I can do. Come on, let's go, Sak. Pasok muna kami dito. Dito kami papasok. Dapat dito rin kami lalabas mamaya. Kasi malaki tong mall. Where are you going, Sak? Okay. Andun yung Starbucks. So, ikot-ikot muna kami. Sarap ng mga dessert. Ah, ano to? Is it Korean? This is Korean, I think. Wait. Ah, bread top. Hong Kong. Bread top holy. Look at this. Sad. Huh? The rainbow cake. Oh. Later, yes. We will come back because meron naman silang slice. Okay. So, libot-libot muna tayo. And meron silang mga fresh vegetables and fruits dyan. Ang malaki yung shop nila. Okay. Oh, hello kitchen. Mga gamit sa kusina. Ang cute. Come here, Sak. Let me go inside here first. Oh my God, look at this, Sak. Ang cute. Ano to? Rice cooker? What's this? Just be careful. New arrival. Ang cute. Oh my God. Oh, Sak, careful, ha? Chopping board. Oh my goodness. Yeah, wait, baby, wait. I'm just gonna look here. Oh my God. Happy place. Chopping board. Wow. That baba. Oh, you want that one? Peppa Pig. Ang cute, Sak. Natatakot ako kay Sak. Sak, don't touch anything, please. No, it's not Peppa Pig. Yeah. Okay. Just look. No touching, please. Meron silang Bath and Body Works. Mababango yung mga ano nila dito. Mga hand wash, lotion. Yeah? Yeah. Oh, na-miss ko tong mga amoy na to. Dahlia. Wait lang. Try daw nila. This one. Kanya si Sak, oh. Lahat niya ita-try. Just a little, Sak. Give me some. Here. Bango? Ayan, nakapag-shopping na siya dito. Okay. Wow. No, that's alright. Come on, let's go. You say what you're gonna say? That's okay. See ya, you too. Okay, go. Let's go. Nandito yung Victoria's Secret, oh. Nandito yung mga luxury nila, oh. So, naglilibot-libot lang kami. Nandito yung mga high-end nila. Ayan. And, nabanggit ko ba sa inyo mamaya, inimit ko yung friend ko. Ang tagal na namin hindi nagkita. Dito siya naka-base sa Melbourne. And, pasensya na sa mga, maraming nagme-message sa inyo kung pwede ako mag-meet and greet. Pasensya guys kung hindi natin magagawa today. Pero meron naman akong ibang message kung saan kayo pupunta. So, yun. Si Sak nagugutom na raw. Eto masaya na, oh. Nakabili na siya, oh. Andun yung Dior. Louis Vuitton. Okay. Yep. Is it heavy?
Nakita ko na yung talagang pupuntahan namin dito. Dapat kasama ko si Jan. Kaso busy siya kay Kuya. So, andun yung Kerte. Pardon? Yes. Dito yung Louis Vuitton. Magkatabi lang sila ng Kerte or Cartier. Andito YSL and yung Louis Vuitton nandoon. Mas lalong humahaba ang pila sa Louis Vuitton. Hi guys! This is Diane. Naka-line up siya sa Louis Vuitton. Yeah, just looking. Ang haba ng pila. Kaloka. Okay, thank you. You're very pretty. Okay, Your kids are beautiful. Yeah, thank you. See ya. Oh, we have to go there. You sure? Nandito yung Dior. Sa Louis Vuitton. Grabe. May nakita ko si Diane. Hi, Diane. Thank you for saying hi. Dito tayo sa may mga, ayan, nandito tayo sa Fendi. Eh, nag-text na yung, ano ko, yung friend ko. Nasa ano na raw siya. Nag-Uber na raw siya. Malapit lang yung office niya dito sa Chadstone. Yung dalawa yun na, oh. Come here. Yeah. Yeah, tama. Tama nga si Sak. Dito yung Smiggle. Buti ba si Sak? Alam niya. You like your bag? So, eto na yung nabili natin sa Cartier. And yung dalawang bata, binigyan sila ng paper bag. Yung isa kasi, yung binili namin na, ano, tawag yun, yung pabango ni Holly sa Bath and Body Works na punit. So, binigyan niya kami ng paper bag. Then, binigyan niya rin si Holly. Thank you again. Sharo. Sharo ang pangalan niya. C-I-A-R-O. Ang bait niya. Ang dami niyang binigay na complimentary. So, sa Smiggle, doon si Sak. Nauna na sa akin. Masaya siya, oh. Masaya sila. Sis Laura, si Holly. Pasok tayo dito sa Smiggle. Okay. What's that? What did you say? What you gonna get? Ah, yan yung hinahanap ni Sak. Ah, sorry. Okay. Okay, you want that one? Really nice. Yeah. It's very calming. Yeah. Oh yeah, and then afterwards you will feel something on your hand. A little bit of residue. Yeah. You've got collection there. What's that? A big shopping trip. Oh my god, what's this? Oh, I think you would love the egg. You will love the egg. Thank you. Right. Say thank you. Okay, let's go. This is for Kuya Sak. Kuya Sak mo. Kuya. Pasok tayo dito sa Victoria's Secret. Ang cute ng ano nila, pajamas. Kaso, hindi ko alam kung ang size ko. May nakita akong viewers. Say hi! Ano pangalan mo? Jamie po. Jamie. Carmela. Carmela. And hi to your mom. Hello Victoria. po. Victoria. Hi, Tita Victoria. Hello po. Tinext nila ako sa Instagram. Sabi ko dito nga kayo punta ng Chadstone. Ang hirap daw ng parking, diba? Pero at least na nakahanap kayo. Daming tao ngayon. Say hi! Say thank you for watching us. Nahiya sila. Si Sak, tingnan nyo na, oh. Nahiya naman. Say thank you for watching us. Say thank you. Salamat sa mga nag-hi. Kanina may nakita ulit kaming dalawa na viewers. Thank you for saying hi. And yung friend ko nandito na raw siya sa Smiggle. Umalis na kasi kami sa Smiggle. Nakabili na si Sak at si Holly. So sabi ko, imit ko siya sa Smiggle kasi 15 minutes pa raw siya. So umalis muna kami. Sana siya. Oh, nag-yellow ka. Ah, dito na yung friend ko si Ann. Wow. What you gonna say? Thank you. What you gonna say? Thank you. Wow. Happy Easter. That's all yours. Say thanks, Tita Ann. Yay. Happy Easter. Gusto kong pumasok dyan kasi tingnan nyo ang haba ng pila. Ganun pa rin. Pangatlong balik ko na to dito. Or pang-apat. Ayan na yung friend ko. Nasabi ko na sa inyo, diba? Taga ano rin siya, Bicol. Dito rin sa Tiffany & Co. Ang haba rin ng pila, oh.
Ang haba ng mga pilaan. Chanel, ang haba rin ng pila. Gucci, may pila din. Pasok tayo dito sa Meijer kasi may bibilin si Ann. So, meron silang benefit dito sa Meijer. So, kuha na rin ako ng pangkilay. Yung friend ko may hanapin siyang pangregalo sa friend niya. So, hanapin ko yung pangkilay ko. So, eto yung kukunin ko yung neutral medium brown 3.5 dito sa benefit. Eto yung pangkilay ko. Ayan. So, kuha tayo nitong dalawa. So, nabili na natin yung pangkilay. Hanapin ko yung friend ko kasi nandito lang din siya. May nahanap siyang bag. Yeah, wait. Just wait. Dito yung Joe Malone. May kausap pa siya eh. Kita ko ng white na t-shirt from Tommy. Large. Ito yung Tommy na white t-shirt. Large yung size niya. Pero parang mas gusto ko yung ano. Parang maliit kasi parang maliit siya sa akin. Gusto ko kasi sa mga t-shirt yung malalaki. Tingnan ko yung extra large. Yung dalawaan doon. Oh. Yung alkansya niya, binubuksan niya. Excuse me. Sak, ito yung extra large. Can you hold your smiggle please, Sak? Saki, please. Hold. Thank you. So, eto, extra large. And, okay lang ba? Hindi naman siya ganun kalaki, di ba? Yeah, extra large. Gusto ko kasi malaki. Tapos, tinatali ko lang. Sa tingin mo, malaki? This is slipping off me. No? Naman tayo sa mga pabango. Alright. Exclusive daw to sa Gucci. Yeah, that one's really nice bottle as well. This is a French Chapini. Oh. Really Yeah. We have this one as well. This is very Ganito mo siya aamuyin. May pabote. Oh, this is so... And smell this. So good. So, eto raw, exclusive lang daw. This is only exclusive in Meijer? only Maya Chadstone and David Jones Big Street. Only- Not only the Gucci cabinet. Ah, no Gucci. Oh, wala. Oh, wala raw to sa Gucci shop. Dito lang daw to exclusive sa Meijer. And bawal siyang i-test sa papel or dito sa kamay kasi sobrang mahal daw niya. So dito mo siya aamuyin. Ayan, how much per bottle? 300? Which one? The winter melody? Yeah. 150 ml for 345. 345, 100 ml. 150. Oh, 150 for 3. Yeah, Not that's the bad. limited edition. Yeah, limited edition. Mabango rin to, parang baby. Parang baby. This is try this. That one nice too. Pinapatry niya sa akin. Here. This is the violet. Violet. So, okay. Pero sa akin, ini-spray niya sa akin dito. Oh, oh yeah. It's good. This is so good. 20 ml. So, ito, $520. $580 for how many? 20 ml. Pero oil naman siya. But this is large. Yeah. So, Gucci exclusive lang daw dito sa Chadstone. Only Chadstone, Maya. Maya Chadstone. There will be in Maya Melbourne. Yeah. Ang bango ng lavender. What's the lavender? No, this is the woody citrusy. This is the lavender. Yeah, the lavender And mabango. this is the spice. Woody Spice, yes. Tapos ang cute talaga. Dito mo lang siya amoyin, hindi sa katawan mo. Pero siya, in-spray niya sa akin dito, oh. Hermes, may pila din. Pasok tayo dito sa Mecca. Ando na yung mga bata, tsaka si Ann. So, mag-amoy tayo ng Lelabo. In-spray ko to, and then sabi ni Sak, what's that smell? Ew. Napaka-strong. Ayan yung kanya. Linagyan ko ng number para alam ko yung ano, yung amoy. Okay, vlog ko raw siya. She's happy to be in my vlog. Yeah, nagay nga. So ayan, may nabili tayo sa Mecca. Dami ko sanang gusto pang amuyin. Sabi ko, I'll go na. Hindi pa ako tapos. Ang dami ko pa gustong amuyin. Okay, let's go. Binantayin yung mga bata habang nasa Mecca ako. We're trying to open it. Oh, you mess it up? First time to open it. Talaga? Kanina yung pa tinatry. Wow! Kanina niya parang tinatry na i-open, pero hindi niya mabuksan.
And then, nung nabuksan niya, hindi ko nakuha yung kanyang itsura. Finally! Sak, we're going down. Kain muna kami kasi si Sak. Wait, Baba. Gutom na si Sak. Here, Sak. Go. Go to Tita. Parang madaming masarap. Ang sarap ng amoy. Parang masarap, parang makasarap. Kaya nga, mahabang pila. Yung dalawa yun na, oh. Dito tayo sa sushi. Ano yan? Parang walang sushi, Sak. Are they closed? Ah, they're closed, Sak. Poor Saki. Mag-pizza ka na lang? So, mag-pizza na lang sila. Kain tayo sa Korean chicken. Dami ang tawag. Eto, oh. Ayan. If you want the original or the flavor. Okay. Original? Ah, sarap. So, dito tayo kakain. Korean daw to eh. Dami. Chicken and beer. Pero hindi tayo magbi-beer. Pardon, sa? Chicken and rice. Chicken and rice daw. Kumakain siya. Chicken and rice pa siya. Maraming masarap. Mommy, I want this. Yeah, ang dami. Yeah, we Oh. will have that. And then, Ito. Wow, dami. So, ito yung in-order namin. Yung whole chicken. Meron siyang sweet chili at saka spicy. Tapos, at saka, ito yung pan-fried seafood udon. At saka, fish cake soup. And meron pa. And eto, gustong-gusto ko itong matry. Ito yung tteokbokki. Hindi ko alam kung tamang pronunciation, guys, but yeah. And yun nga, ito yung fish cake soup. Ito pala yung drinks. Ang sa akin ay, ito yung grapes na may jelly. Si Holly, apple juice kay Sak, peach Lipton. And then, kay same, ha? No, I don't think so. No, this is fish cake. It's spicy. Ito na yung tteokbokki, cheesy. Oh, matatry ko na siya. Napapanood ko lang to sa mga Korean drama na pinapanood ko. Yeah. all of you. Oh, Baba, careful. Okay, here. Ayan na yung fish soup. Yeah. Yung ano ba, yung fish cake soup. Well done, Holly. Over there, Baba. Share tayo. Mozzarella stick. Yeah, mozzarella stick. So, try natin to. Oh my God! Sa Korean drama ko lang to napapanood. Ngayon kakain na tayo. Oh, cheesy. Yeah. Kuha ka na dyan. Sarap. Natin to. Oh my goodness. Oh my God, ang sarap. Bakit spicy? Yeah, it's spicy enough for you. Sarap. Oh my God. Sarap. Ang soup. Ito yung soup. In-order kong mga to, yung mga nakikita ko sa Korean drama. What's the Papa? Your chicken? Yeah, come in. Sarap siya, kaso maanghang din ah. Yeah, kaya malasa kami. Oh my God. Ang sarap. Ang sarap, guys. Ito yung fish cake soup. Yeah, Baba, come in. You have chicken and spicy. Dapat nauna yung mozzarella stick. Sarap. Sarap. Gummy. Ha? And spicy. And then we have another one, mozzarella. The mozzarella cheese. Pakita ko na yung chicken sa inyo. Tignan mo. Nag-order ako ng rice tsaka yung mozzarella cheese niya. Nakalimutan ko. Ayan yung chicken. You share with the rice? Wala. So, eto yung udon. And nag-order nga ako ng rice. Tapos yung mozzarella cheese niya kasi nakalimutan ko. So, ayan. Dapat maubos namin to. Sorry. Ang sasarap.
Ayan na yung order ni Holly. Share with Tita and some. It's very hot. That's a cheese baba. Very hot. Ipakita ko sa inyo lahat ng order. Ayan. Udon, mozzarella cheese, tteokbokki, fish cake soup, and yung whole chicken na original, tsaka spicy. And ano pa ba meron? Rice isa. So, yan yung order namin. Tapos na kami dito sa... Thank you! You too! Tapos na kami dito sa gamit ko. Hindi namin naubos yung food. So, eto. Dinala namin. Kasi pasara na rin sila. So, para makalinis na siya. Sabi ko, diba, magbi-bread top kami. Kaso wala na, guys. Kasi anong oras na? Mag-alas 6 na. Tapos ang dami pang tao sa loob. Wala na. No more! Baba, no rainbow cake! Gusto niya sana yung rainbow cake. Baba, be careful. Naghihintay lang kami ng taxi. Yung si Sarap. Pag ikaw nawa, sige, mahulog ka. Just be careful. Diba sabi ko sa inyo nag-ingay? Diba sabi ko sa inyo naghihintay kami ng Kmart? Ay, ng Kmart. Diba sabi ko sa inyo naghihintay kami ng taxi? Matagal pa si Kuya. Kasi yung taxi na sila kaya namin, yun din yung kinonta ko kasi binigay niya yung number. Sabi ko mag-Kmart muna kami. Yan, Kmart. Ang dami niya ng Elsa. Tingnan mo. Bibilan siya ni Tita ng Elsa, oh. What you gonna say to Tita? Thank you. Yeah, yan, oh. Yung pagkain namin nandun kasi napunit na yung bag. Bana si Ann. Dito na siya sa train station. Thank you for today. See ya. Napagod na si Elsa. Napagod na siya. Natulog na siya. Dito na kami. Ayan na yung mga nabili nila sa Smiggle. Do you like it, Kuya? Well, this was driving range. Pumunta sila sa driving range. Like it went all the way along. Really good? Yeah, look at it. Wow. Yeah, it's good. This road, Yeah? go all the way there, and then left, and there it is. Oh, wow. Mom, we're not allowed to take our golf bag. Why? We have to take the golf club there. Oh, really? I-insert ko to kasi nag-vlog si Jan. Nag-video ba? Hindi vlog. Binidyo He niya played lang right si day. Kuya TJ. Par 5. Oh, guess what? What? Par 3, I got a birdie. No, par. Pa. Wow, good job. It was a 3. Ganda raw yung performance ni Kuya kanina nung naglaro sila. I got 2 bullets. Yeah. Yeah, I hope that there's no bans at Kmart. But in our Kmart, they do. But this Kmart, they don't. Size 10 to 12. Ayan. Monday drops in Try there. that. You like this? Yeah, so This is 7 pieces. So Monday to Sunday. So size, binilang ko sila 10 to 12. 10 to 12. And eto binili sa kanya ni Tita Ann. Ni Ann. Tita Ann. Say thank you, Tita Ann. Thank you, Tita. We'll see you next time. Hoy. Say, See you next time. pinabuksan niya na kay Daddy si Elsa. Did you have fun today? Did you have fun with Tita Ann? Mom, guess what? Yeah. On the first 3 holes on the 10th, 11th, 12th, I got 4 and a 5. Bad the rest. It's alright, but Because I got Dad said you did good. tired. You got tired. The weather was alright, right, huh? Nice weather. Elsa. My friend bought it for her. 16. And where's your chocolate? Remember Tita Ann gave you chocolate as well? You got it? This is mine. Ah, you can share. Yeah, you can share. Alright. Meron pa siyang nabili sa Smiggle. Eto. Maganda siyang yung parang relaxing siyang sand na di mo maintindihan. Flip me. Oh, basta yan. And eto, may egg to nakalagay to sa egg. Dito ba? Unicorn siya. Tapos meron siyang mga maliliit na. Ayan, squishy. Then, eto,
Tapos meron pang ganyan. So yan ang laman nito ni egg. Tapos si Sak nga, meron siya yung parang angkal siya. Where is your angkal siya, Sak? Your money, piggy something. Piggy something. What you call this, Bahan? Piggy bank. Ayan, meron siyang ano. Si Tita Ann ang nagturo sa kanya habang namimili ako dun sa ano sa Mecca. Ayan. Nahihirapan yung daddy maglagay ng boots ni Elsa. Oh no, Bob, that's why you don't remove that shoes or that boots from Elsa so that you won't lose it, okay? Kasi mahilig siya. Ganun naman tayo mga bata, di ba? Tinatanggalan ng damit, ng sapatos. Pero pag hindi na nila naibalik, hindi ko na rin alam kung nasan yung mga sapatos, damit ng mga dolls niya. Hindi lang si Elsa. Nanonood kami ng ano, ng golf. And then si Kuya ni-enjoy niya yung binili sa kanya, kinuha sa kanya ni Zach na bouncy ball from Smiggle. You're welcome. Yeah. It's not under me. See, look. Ang seryoso niya. Feeding off some of the energy from the galleries. There's something too. It has a little more pressure with the eyeballs on the Oh, wait. Can I try to see? making Matsuya's Sushi. Sushi. just a moment ago. You like that, Zach? You love it. What did you say before? The best what? Sacks. The best toy? Sacks. Lahat na lang kahapon, the best milkshake Holy he ever had. You don't know? You know the code? No. Sack shot at what time? Yeah. Pinakita ni Sakay dyan pero hindi na ma-remember ni Jan. And si Kuya kanina pa, stop it daw Kuya. Give up please. Give up. Give up. I'm gonna go off that. No, that's for Zach's safety. Say this way. What's that? Say I'll take those. Saya niya na kasi. Sinabi na sa kanya. Yeah, sinabi sa kanya ni Zach. Pumunta siya dun sa bathroom. Yan, tapos na mag-shower si Holly. Ay, mag-bath siya kasi sa kanya. Pinapainom na siya ng medicine ni Johnny Boy. So, i-close na namin yung vlog. I'll show you. We're gonna close the vlog na, Baba? Okay, come on. Let's close the vlog. Guys, please like, please subscribe, and see you on the next vlog. Bye! Bye, guys. Bukas, i-unbox ko yung mga napamili ko sa Chadstone. Yung Chadstone pala, guys, ano siya? What's that? Wow. Ano siya? The fashion capital. So, bukas, mag-unboxing ako ng mga pinamili ko. Baba, say good night. Good night! Good night. Say, see you tomorrow. See you tomorrow! Ngayon ko sana yung unboxing kaso until tapos si Jan nanonood din siya ng golf. Okay, good night. Holly, good night. Kuya. Kuya, good night. Night. Holly, good night. Good night.